Sa lakniban nak o Diyos, tasika ti pagkamaka. Kunakit ti Apo, sika ti Apok, nagapuken ka ti amin animbag nga da kanyak. Nagimbagkit din, dagiti pagtalkan at tao ti Apo, pagragsakak unay ti panakikadwak kadakwada. Dagiti agkamang kadigiti sa bala Dios, padwan dalaeng ti parikutda, jak to kumuyog kadigiti panagidaton da wenno agdaydayaw kadigiti di Diosenda. Si kalaeng o Apo, ti adda kanyak, ket itid mo amin ti kasapulak, adda kadagiti imam ti masakbayak. Nakaskas daw dagiti sagot mo kanyak, pasig da amin ang nakasaysayaat. Idaydayaw ko ti Apo, ta idaldalan na, iti rabii, patigmaanan na, ti konsensya. Kanayon ang mariknak ti kada ti Apo, asidag katawan ti pakananwak. Ngarod, napnuanak itirago ken ragsak, ket kanayon at talged tiriknak. Ngamin itibilag ni patay sa lakniban na, katilubong dagiti natay, di mo bayan nga grupsa tay ayatem. Isurom kanyak, ti dalan nga agturong itibiyag, ti kadam kanyak, punwen nak itirago, ket ikanak iti agnanayon aragsak. Kararag tayo. O Ama, Diyos mi anay langitan, tatangag sapa, ket umay kami iti sangwanam, iti sa kaana mo Apo, umay kami manen agkararag, ken agyaman iti adunay nga kinasayaat mo iti biyag mi. Agyaman kami iti biyag, ken sisalunat iti tumunggal may sa kadak mi o Apo nga ditoy, ken uray pay dagiti kakabsat mi nga dapay lang iti dalanda. Ingatan mo nga po sila, Panginoon, sa kanilang paglalakbay patungo rito upang makasama namin sa aming pananambahan. Maraming salamat, Panginoon, sa isang linggo na paggabay at patnubay mo sa bawat isa sa amin. Dama namin, Panginoon, ang inyong pagmamahal at pagkalinga sa araw-araw na ginawa mo sa aming buhay, dakilang Diyos.
At sa ngayon, Panginoon, lumalapit po kami at nagpapasalamat dahil anuman, Panginoon, yung aming mga nagawang pagkukulang, anuman po, Panginoon, yung aming mga kasalanan, alam namin, Panginoon, na nandiyan ang inyong pagpapatawad. Maraming salamat, Panginoon, sa muling pagkabuhay ng aming Panginoong Hesukristo na kami ngayon ay malayang makakalapit sa inyong paanan, dakilang Diyos. Nagpupugay, nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat ng pagmamahal niyo sa bawat isa sa amin. Dawatin mo yung apo ti presensya ti banal na Espiritu, bayatin kam agtultuloy nga panagdaydayaw tatang agsapa. Kaya tulungan na kami nga i-prepare dagiti puspuso mi nga mangawat iti nasantuan asasaom nga isu iti pagbiagan mi ti aginaldaw manen nga sangun mi tatoy sumaruno nga Domingo. Ket bendisyon na mo apo ti tumunggal maysa ken lalo ti pastor nga mangiburay kada kami iti nasantuan asasaom. Dagitoy ti pagyaman ken panalangin namin sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Good morning! Uy, wala yung mga fans ko. Mahina ngayon yung bate. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Magandang umaga po sa ating lahat. Naimbag nga agsapa, kada kayo amin kakabsat. Kada kayo nga dadito'y santuaryo, kan kayo iti online worship. Nasa ikalawang linggo na po tayo ng muling pagkabuhay, or second Sunday of Easter. May kadwa, Domingo, iti panagungar. Kumusta po ang inyong Holy Week? Sa mga nagbakasyon, kumusta po kayo? Kumusta naman po ang balik eskwela at balik trabaho? Sa bagay, bukas may pasok, tapos Martes, Miyerkules, bakasyon na naman. Pero sa simbahan, hindi po bakasyon. Bakit? Bukas po, magsimula bukas ang summer camp ng mga kabataan. Sa lahat ng mga kabataan, kung may mga kabataan pa na hindi nakapalista at gustong sumama sa summer camp, pwede pa rin po. Magpalista lang kayo kay Teacher Sharon. Bukas, mauna pong pupunta sa summer camp, youth summer camp, yung mga technical team. And then, para ihanda ang mga kakailanganin doon sa camp. And then, sa Tuesday, alas 5 ng umaga, yun naman ang biyahe ng mga ibang kabataan and the rest of the working staff
para pumunta sa venue ng summer camp. Matatapos ang summer camp sa Miyerkules, uwi sila mga 2:00 ang uwi nila sa Miyerkules. So, ipanalangin po natin ang ating mga kabataan. Sana mas marami pa yung mga makakadalo. Nakita ko may mga ibang mga taga-Muñoz na nagpalista at talagang sasama. Praise God. May ibang ding mga taga-Ilocano na sasama. Praise God for that. Sana mas marami pa. Adado kumapay. As of last count, may mga 56 na tayo na kabataan na nakapalista. And we're expecting around 70 to 80 nga sana eh. In relation to this, friends, kung may tutulong po tayo sa ating mga kabataan para sa summer camp nila, welcome na welcome po yung mga tulong natin. Ito ay activity hindi ng mga kabataan, mga kapatid. Ito ay activity ng ministerial team para sa kanila. Hindi silang nagprograma nito, kundi ang ministerial team. Kami ang nag-propose nito, kami ang nagplano para sa kanila. This summer camp is an activity of the ministerial team for the youth. At salamat sa Diyos sapagkat tinanggap ng mga kabataan ang proposal ng ministerial team na magkakaroon sila ng youth summer camp. At praise God kasi na-declare na holiday ang 10. Ang proposal namin, unang proposal ay 8, 9, 10. Pero nung hindi pa na-declare na holiday ang 10, sabi ko nung Huwebes, sige, bibigyan ko pa ng isang araw hanggang lunchtime. Bukas, sabi ko, lunchtime ng Friday. Kapag hindi pa ma-declare na holiday ang 10, 1-day retreat lang ang gagawin. 9 lang, yun ang holiday kako. Pero hapon ng Huwebes, lumabas ang declaration na holiday ang 10, kaya balik sa original plan na 8, 9, 10 ang summer camp. Kakibat nito, muli, ay ang mga pangangailangan pangpinansya para sa summer camp na to. Pero di ako nag-aalala, bakit? Alam ko, may gagawin ang Diyos para sa mga kabataan natin. Pangalawa, mga kapatid, tayo nagpapasalamat sa matagumpay na Easter worship service natin last Sunday at sa Easter cantata. Salamat sapagkat matagumpay na nagawa ang ating pagsamba at pasalamatan din natin na ating choir. Palakpakan naman natin sila. Ay, ang hina. Siyempre sa pangunguna ng ating choir director. Ganon din mga kapatid, ipanalangin niyo po kami kasi hindi po ako makakasama sa summer camp. Bakit? 9, 10, 11, 12 ang annual conference session ng Quezon City, Philippines Annual Conference East sa Fairview Park, UMC. Hanggang ngayon ay bahagi pa rin po ako ng Quezon City PACE. Kaya required po akong nasa annual conference session. Ipanalangin niyo ang matagumpay na annual conference ng Quezon City. Subalit, patuloy din naman aking panalangin para sa mga kabataan natin na nasa summer camp. Patuloy din nating suportahan ang ating loading ministry. Ang ministry ng outreach natin para sa mga street dwellers dito sa may Loton area. Twice
a month na po ang magiging loading natin. At salamat sa mga kapatid natin galing Galiana, galing Muñoz. May mga kasamahan po natin na tumutulong para sa ministry ng loading. Panghuli, mga kapatid, malapit na po ang General Conference. Malapit ng General Conference, ilang linggo na lang. Doon sa Amerika. Ito po'y pagtitipon ng lahat ng mga leaders ng simbahan sa buong mundo. Bawat annual conference may dalawang pupunta, isang laiko at isang pastor. Ang laiko po ang pastor po na pupunta sa General Conference mula sa ating PAC Conference ay si D.S. Ralph. Ipanalangin natin ang General Conference, ipanalangin natin ang mga delegado, mga obispo, at ipanalangin din natin na nawa ang kagustuhan ng Diyos ang siyang patuloy na manatili at mapag-usapan sa General Conference. Muli, magandang umaga po sa ating lahat at pagpapala ang sumaatin. Pansinin nga po natin yung ating mga katabi. Meron po bang bagong mukha? Meron kayong di kakilala dyan? Ngitian nyo naman, kumustahin sila. Wala pong bisita? Tawagin natin dito sa harapan lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. We have Vern, Kathleen Maribuho, Angela Lagardo, Amira Floro, Yugilito Andra, Elpidio de la Cruz, Rachel Ann Cabrera, Marcos Edferon Casuco, Louis Olarte, Sandra Viel Atong, Avic Izia Sarita, Antoinette Cruz, Sherwin Valenzuela, Ian Sherwin Manansala, kilala niyo yun? Azriel Clarion, Enrique De Leon, Lydia Francisco, Abraham Ancheta, Presi Ancheta, Valera Santos, Ben Katimayan, Alec Cambi, Dr. Evangeline Sichanco, Brian Elaine Francisco, Talis Reynante Agtarap, Veronica Kimuyog, Attorney Christopher Capul, Rogelio De Leon, Chelsea Drilon, Zara May Mejia, Karen Anakan. Pwede po bang pumunta dito sa harapan, sa gitna, yung mga nagdiriwang ng kanilang... Oh, meron pa. Carl Vincent Janco, Dante Santos, and Colonel Felix Velasquez. Pwede po bang lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang birthdays sa linggong ito ay pumunta dito sa harap? Iyan, no? Ayan. Meron pa po bang iba? How about yung mga nagdiriwang ng kanilang wedding anniversaries? Dito ka sa gitna. Parang may tinataguan ka dun, no? Sige, kung wala na po, can we just extend our hands toward Ian and let us pray for him? Maraming salamat, O Diyos, sa buhay at kalakasan, kalusugan, buhay at pananampalataya ng mga kapatid na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito. Lalong-lalo na salamat po sa bagong taon, bagong buhay na pinagkaloob mo kay Ian. Isa sa mga kabataan, aktibo sa simbahan, lalong-lalo na sa music ministry ng simbahan.
Lord, batid mo ang mga kahilingan ng kabataang ito, ng anak mong ito. Batid mo kung ano mga pangangailangan niya. Tugunin mo, Panginoon. Tugunin mo mga to at gawin mong ito ang iyong regalo sa Kanya, sa Kanyang pagdiriwang ng Kanyang kaarawan. Salamat po sa buhay niya. Salamat po sapagkat alam namin na kayong siyang gumagabay sa Kanya. At salamat din, Panginoon, sa pagdala mo sa Kanya sa simbahang ito at sa commitment niya sa ministries ng simbahan. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Iyan, harap ko. God bless you always. Ice cream. Ayan. Happy birthday. Ice cream. Ano ba yun? Ba't iba yung ubo ko? Muli mga kapatid, good morning and God bless us all. Tiyo muna para manakaibasa tinasantuan na surat. Ana mayaon iti Aramid, Kapitulo 4 mula verse 32 hanggang 35. Nain kabsatan apan nagkakadwa. Sangsang kamay sa idi ti puso ken nakem dagiti mamati. Awan tinangibilang abukod na tanyaman akukwana. No di nagbibingay da ti amin nga da kadakwada. Babaen iti naindaklan apan nakabalin. Pinanagnikan dagiti apostoles ang nagungar ni Apo Jesus. Ket nawadwad a parabor ti inted ti Diyos kadakwada amin. Awan nagkurangan ti uray may sa kadakwada. Dagiti addaan iti talon, wenno balay inlakuda dagitoy akukwada sada inted tinaglakwanda kadagiti apostoles. Naibunong ti kwarta sigon ti kasapulan ti tumunggal maysa. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. May tanong ni Jesus, may tanong. Pagraeman, pagrumaban, madaydayaw. May tanong, agari at puray. Diya'y trono na tayo na intay ikanta. May tagay, ikang at wan na gani Jesus. Dayawen tay Kristo nga ari. May tanong ni Jesus, may tanong. Tanagumar ngari dagiti ari. Ti Ebanghelyo sagun kan San Juan. Nung Sunday ng gabi, magkakasama ang mga disciples sa isang room. Nakalak ang mga pinto kasi natatakot sila sa mga Jewish leaders.
Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Peace be with you," sabi niya. Pagkasabi nito, pinakita niya sa kanila ang mga kamay at tagiliran niya. Sobrang tuwa ng mga disciples nung nakita nila ang Panginoon. Sinabi ulit ni Jesus sa kanila, "Peace be with you." Kung paano ako pinadala ng Ama, pinapadala ko rin kayo. At hiningahan niya sila at sinabi, "Tanggapin niyo ang Holy Spirit. Kung papatawarin niyo ang kasalanan ng mga tao, napatawad na sila, pero kung di niyo sila papatawarin, di rin sila pinapatawad." Wala si Thomas nung dumating si Jesus. Isa siya sa 12 disciples na tinatawag siyang kambal. Kaya sinabi ng ibang disciple sa kanya, "Nakita namin ang Panginoon." Pero sinabi niya sa kanila, "Unless makita ko ang mga marka ng pako sa mga kamay niya at mahawakan yun, pati yung tagiliran niya, hindi ako maniniwala." After 1 week, magkakasama ulit sa loob ng bahay ang mga disciples at nandun na si Thomas. Nakalak ang mga pinto, pero dumating si Jesus. Tumayo siya sa gitna nila at sinabing, "Peace be with you." At sinabi niya kay Thomas, "Hawakan mo at tingnan mo ang mga kamay ko. Hawakan mo ang tagiliran ko. Huwag ka nang magduda, maniwala ka." Sumagot si Thomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Naniniwala ka ba? Kasi nakita mo ko? Pinagpalang mga naniniwala kahit di nila ako nakikita." Marami pang mahimalang ginawa si Jesus at nakita yon ng mga disciples, pero hindi na isulat sa librong ito. Yung mga nakasulat dito ay sinulat para maniwala kayo na si Jesus ang Christ, ang anak ng Diyos. At dahil sa faith nyo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng Panginoon. Madayaw ka, O Apo Jesucristo. Ni Jesus, ti Apo, nagungar kadiso ti Apo tayo. Amin nagruknoy, amang iputlo, ni Jesus ti Apo. Ni Jesus ti Apo, nagungar ket isu ti Apo tayo. Amin nagruknoy, amang iputlo, ni Jesus ti Apo. Tugaw tayo kakabsat, ket denggan tayo ti mensahe ti kanta ti ay ayatan tayo nga UMC choir.
Thank you, choir. I'll fly away. Kaya lang, pwede naman siguro to, no? Good morning! Kanina, bago magsimula yung worship, sabi ni JC, Di, may tanong ako para sa isang friend. Maglalakad ka ba? Meaning, sa sermon ko ngayon, doon ba ako sa likuran ng pulpito or bababa ako at maglalakad ako? Kasi, kapag ako'y bumaba sa pulpito at maglalakad na ganon, may hirapan yung mga videographers natin. Hahabulin ako para sa anggulo. Kaminsan, kapag ako'y bumababa sa pulpito at naglalakad, sasabihin ni JC pagkatapos ng service, pinagod mo ko di. Pinahirapan mo kami. Well, ang sagot ko sa kanya kanina, nakita mo bang dala ko yung tablet ko? Oh, buhay. Sabi niya. Kapag di ko dala ang tablet ko, ibig sabihin, bababa ako. May mga sandali naman, mga pagkakataon naman na kahit dala-dala ko tablet ko, at wala akong planong bumaba, pero pag magsasermon ako, bigla akong bumababa. Unpredictable. Unpredictable. Ito yung nangyaring karanasan ng mga alagad sa nabuhay ng muli na si Jesus. Hindi nila inaasahan na sa gabi ng linggo ng pagbubuhay, on the night after Jesus was raised back from the dead, habang sila'y nagsisitipon sa isang kwarto na kung saan lahat ay nakalak. Bakit nakalak? Pintuan, mga bintana nakalak. Kasi takot sila na baka sila ang isunod na hulihin ng mga religious at Roman leaders at pahirapan, kagaya ng pagpapahirap kay Jesus, and later on, ipako din sa krus. Takot na takot sila. Pero may tibutin na. Iso ang nakabalunet. Nakalak yung mga pintuan at mga bintana. Naglalobat yata. While they were filled with fear on that upper room, habang sila'y takot na takot doon sa upper room na yon, sa kwartong yon, biglang nagpakita ang buhay na Jesus. Lo and behold, the risen Jesus, the risen Lord appeared to them and greeted them, "Peace be with you." Nung nagpakita si Jesus, ang bilis ng media prod natin, no? Thank you. Nung biglang nagpakita si Jesus sa kanila, binati niya sila ng, "Peace be with you." Kasi nung nagpakita si Jesus, sige nga, kung magpapakita sa kalagitnaan nyo yung alam nyong patay na, anong mararamdaman nyo? Tatakbo. Biglang tatakbo. Parang may comedy. May pelikula na comedy ito. Isa si Joey De Leon doon eh. Tapos yung namatay, si Palito. Tapos umiiyak si Bella Flores kasi ex niya. Sabi niya, gusto ko siyang
Iyak na iyak. Gusto niyang makausap yung patay kasi dati niyang boyfriend. Wala na tayong magagawa, patayin na siya. Gusto kong makausap, sabi ni Bella Flores. Kunwari, nakakausap ni Joey De Leon yung mga patay. Di kunwari, sige, nandito yung kabaong and then naglagay sila ng lamesa, naupo sila doon. Kunwari, tinatawag ni Joey yung kaluluwa nung namatay. Sa pelikula, biglang bumangon yung patay. At sumasagot. Nakita ni Bella Flores at yung iba pang mga nandun na biglang nandun, nakatayo sa likuran ni Joey yung bangkay. Nagsitakbuhan sila. Kala ko ba gusto niyang kausapin yung patay? So, kayo ba naman? Bigla ba namang magpapakita sa kaligtaan nyo yung alam nyong patay na? Di doble yung takot nila. Takot sila na baka sila hulihin. Natakot din sila. Aba, kulang. Kung hindi lang siguro nakakandado, nakalaki yung pintuan at mga bintana, baka magsitakbuhan sila. However, Jesus knew that their hearts were filled with fear. Alam ni Jesus na sila'y takot na takot. Kung kaya't sabi niya, peace be with you. Ganda, no? Kapayapaan ang sumainyo. At ang kapayapaan na to, ang siyang unti-unting pumawi sa kanilang takot. At ang takot na yun ay unti-unting napalitan ng kagalakan. That fear was replaced with joy. Bakit? Totoo nga yung narinig nila. Totoo nga, hindi pala marites yun, hindi pala chismis yun. Yung nabalta nila kaninang umaga na si Jesus ay buhay nga. Hindi pala chismis yun. Totoo. Napatunayan nila na si Jesus ay buhay. Ipinikita ni Jesus yung kanyang mga sugat sa kamay, sa tagiliran. At binati niya silang muli ng peace be with you. Yung greeting ni Jesus na peace be with you ay hindi lang po basta-basta pagbati yun ng peace be with you, kagaya ng kapag worship service, lalo na kapag komunyon, ay sasabihin natin, peace be with you, peace be with you. Peace, man. Hindi lang ganon. Yung peace na bati ni Jesus sa kanila ay may mas malalim pang kahulugan. Ito'y kagaya ng shalom sa lumang tipan. Anong ibig sabihin nito? Shalom or peace. Sa Greek ay Irene. Ang spelling nito ay Irene kapag basahin sa English. Irene ang pagbasa sa Greek. Ang ibig sabihin ng shalom at Irene or peace, kapayapaan, ay sumainyo ang lahat ng mabuting bagay. May you have all the best things in life. Ano bang kailangan mo ngayon? Tanggapin mo ito. Ano ba ang makapagbibigay kapayapaan sa iyo, sa iyong puso, sa iyong pakiramdam ngayon? Tanggapin mo. Ito ang bati ni Jesus na buhay sa kanyang mga alagad. At ito rin ang greeting sa inyo ni Jesus ngayon. Jesus is telling you right now, my friend, sinasabi sa iyo ni Jesus ngayon, tanggapin mo ang kahit anumang bagay na nga makapagbibigay sa iyo ng kahinahunan, ng kapayapaan. Peace be with you. Kagalingan ba sa sakit ang kailangan mo? Upang sa ganun ay
magkaroon ka ng kapayapaan, ang sinasabi ni Jesus, tanggapin mo ito. Financial ba ang kailangan mo? Upang sa ganun ay mawala ang iyong pag-aalala. Ang sinasabi sa iyo ni Jesus, tanggapin mong pagpapala. Peace be with you. At kung paanong yung takot at pag-aalala ng mga alagad ay napalitan ng kagalakan, gustong palitan ni Jesus ang inyong mga pag-aalala, ang anumang mga bumabagabag sa iyong puso't isipan ng kagalakan. Kung kaya't ang sabi ni Jesus sa inyo ngayon, peace be with you. Pagkatapos nun, Jesus breathed into them the Holy Spirit. Inyes ngaw ni Jesus kadak kita dalan ti Espiritu Santo. Jesus breathed into them the Holy Spirit and said, receive the Holy Spirit. Ano pong ibig sabihin nun? Be empowered. Be empowered. Kasi may kasunod nun. Just as the Father sent me, so I send you. Kung paanong ako'y sinugo ng Ama, ganon din isinusugo ko kayo. Pagkatapos niyong tanggapin ang kapayapaan, pagkatapos niyong tanggapin ang mga kasagutan sa inyong mga pangangailangan, pagkatapos na mawala ang iyong mga pag-aalilangan at mga pag-aalala, pagkatapos niyong tanggapin ang pagpapala, humayo kayo. Humayo kayo. Ipagkalat ang mabuting balita ng kaligtasan. Ipagkalat, ipagsabi na may buhay na walang hanggan sa lahat ng mga maniniwala. Ipagkalat ang mabuting balita ng pagmamahal ng Diyos. Pero hindi po niya sila basta isinusugo. Ibinigay niya sa kanila ang Espiritu Santo. Jesus gave to them the Holy Spirit. Ibig sabihin nun, I am empowering you. I gave you the power. I gave you the courage. I gave you the Holy Spirit. And as you receive the Holy Spirit, you may be able to perform miracles upon miracles, signs and wonders. As you receive the Spirit, as you are being empowered, you'll be able to declare forgiveness. Maaari niyong sabihin sa mga tao, sa mga mananampalataya, na ang kapatawaran ng kanilang kasalanan ay kanilang matatanggap. Mga kapatid, ito ang mensahe ng Diyos sa inyo ngayon at sa atin ngayon. Peace be with you. Receive whatever blessing that you need in order that you may have peace. Receive the blessing. Receive the Spirit. Be empowered. And as you are being empowered, go. Go. Share the good news. Matanong ko kayo ngayon, pwede po bang makita ang kamay ng lahat ng mga gustong makatanggap ng pagpapala sa Diyos? Amen. Sige, baba na po. Sino sa inyong gustong tumanggap ng empowerment ng banal na espiritu? Taas ang kamay. Amen. Etong pangatlong tanong, baba na po. Sino ang gustong humayo at ipamalit ang balita ng kaligtasan at pagmahal ng Diyos? Taas ang kamay. Ay, parang mayroong ayaw.
Praise God, praise God. Tatlo po kasi ito. Peace be with you. Receive the Spirit. Go. Go. Ito po ang mensahe ng buhay na Kristo sa atin ngayon. Tanggapin yung pagpapala, tanggapin yung kapayapaan, tanggapin yung Espiritu Santo, at kayo'y humayo. Pamalita ang mabuting balita ng kaligtasan, ang balita ng muling pagkabuhay, ang balita ng pagmamahal ng Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat. Amen. Agyaman tayo ti Diyos, ti mensahe ti biyag. May the peace of God be with us always, anuman ang ating kalagayan. Amen. Maawagan dagiti ushers. Natati panawen ti panangipaay tayo, kagiti sagsagot tayo. Ited mi ti daton ited mi ken ka o Dios dato na panagdaya when ni pay mi ken ka dato na napnuan panagyaman when ni pay mi dato na napnuan ragsak. Kararag tayo. At tuyo apo dagiti sagot, income ipaidakan ka. Bendisyon nam dagitoy, pasantom dagitoy, aramatom dagitoy, agpaiti pa na kay palpalawa pa iti banghelyom kanti pagariam. Bendisyon nam dagiti anak mo na impay ka dagitoy. Agtuloy ka dit panangawad dati parabor mo. Gamitin mo at pagpalain ang mga anak mo na siyang nagbigay sa mga alay nito o Diyos. Patuloy mo silang pagpalain. Patuloy mo silang pagpalain. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Sorry. Thank you, mga communion steward. Sama-sama po tayo.
Tiapod da kada kayo. Kastamit ken ka. Itangad yu dagiti puspuso yu. Itangad mi da iti Apo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo Diyos tayo. Nakanatad nga ited tayo ken kuana iti panagyaman ken panagdayaw. Sut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman, nga ramidan ti panagyaman kan kawapo, ama nakabalin amin, ana marso iti langit kan daga. Idi rabi nga inyawat na ti bagina may paay kada kami, nangala ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay, inted na kayo tadala na kinunana. Alain nyo, kaninyo, dahito iti bagi ka may daton ka na kayo, aramidin nyo dahito'y apakadaglagipan kanyak. Kalpasan ti panang rabiin ang alay ti kopa, nagyaman kan ka, inted na kayo tadala na kinunana, uminom kayo ti dahito'y da kay amin, dahito'y ti darak ti barotulag, naiparukpok gapo kada kayo kan kayo ti adu, may paay iti panakapakawan ti basol, aramidin nyo dahito'y amasansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kada kami na tipon-tipon ditoy, kan kada ito'y asagot at tinapay kan kopa. Aramidam na ito'y kada kami abagi kandara ni Kristo, tapno ti da ito'y alubong agbaling kami abagi ni Kristo, anasubot iti dara na. Babawan iti Espiritu, pakikakaisa na kami kan Kristo, kaniti tumunggal maysa, kaniti ministeryo ti da ito'y alubong aging gaya ay ni Kristo ti maudi panagbaligi, kat makipagrambak kami kan kuana iti nalangitan na padaya, gapukan sa Kristo ngayat anak mo, kanti panagtayang ti Espiritu Santo iti na Santo na Iglesia, kuam amin ti dayaw ken gloria, manakabili na Diyos itang kantag nanayon. Amen. Titinapay, appreciate tayo. Isuti pa nakairaman tayo, itibagi ni Kristo. Ti kopa, ngayon tayo tag-ay, sut pa nakairaman tayo, itidara ni Kristo. Kakabsat, tilamisan ti Apo na kasaganan. The table of the Lord is ready. Come and join in this wonderful feast. Ti panaglakam tayo iti sakramento ti komunyon kakabsat, maawis kayong umayag parintumeng, no kabailan nyo tagparintumeng, kat urayan nyo ti communion servers nga umay ka na kayo. You are invited to kneel down, naanyayahan kayong lumuhod sa mga kneeling rails natin, at antayin nyo ang mga communion stewards na dalhin ang communion elements sa inyo. At antayin nyo yung queue para kayo'y tumayo at bumalik sa inyong mga upuan.
Sabi ni Jesus, ito ang aking katawan. Kunin nyo, kanin nyo, at kayo'y magpasalamat. Ito ang aking dugo. Inumin nyo ito at kayo'y magpasalamat. Pagpalain mo mga kapatid na ito, Panginoon, na silang tumanggap sa iyong katawan at dugo. Kung ano man mga pangangailangan nila, tugunin mo. Pagalingin sa anumang sakit na nararamdaman. Gamitin mo ang inyong katawan at dugo upang sa ganon ay matanggap nila ang pagpapala at kagalingan, kapayapaan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Datay amin ti kararag, agnanay na Diyos, agyaman kami kanka, ti daytoy na santuan na misteryo, anang idatunam ti biyag magpay ka na kami. Patgam tapnong mapan kami ti lubong, baban ti panakabalin ti Espiritu, kasitad mi ti biyag mi kay itsap sa bali, tinagan ni Kristo nga pumi. Amen. Kanyaman kunada, makita ka sina mangag kutimag na, no isip ka sa pulak, adatanak, na
katwaan na kasaunak, uray na iladidalan, nabiyag, sa nakanitat na, damagan nuwa pa'y amok, nabiyag dito'y pusok. Makitang di hayat na hindi sa dinuman, nurik nak mabanugan, panakaw pa'y awan, amok na idalan na kuray tangat bigat, dumteng tutiyay na amay katwa. Nabiyag ni Heso Kristo, nabiyag, katwaan na kasaunak, uray na inadilanan, nabiyag, sa lakanitet na, damagan nuwa pa'y amok, nabiyag dito'y pusok. Kararag tayo. Agyaman kami kan kao Dios, ika agubuhayan ti amin akinaimbag, gubuhayan ti biyag. Sikaw amaan ang pagungar kan Hesus Kristo nga pumi, gapuy tayat mo ka na kami, biyag agnanayon, ingkam tagikoen. Iti daytoy a panagdaydayaw mi, si kakadiwapo, tinaayayo. Si kakadi o Diyos, tinangruna, nga adda, nga ingkam pinanunod, ti adda, nga ingkam intag-ay. Parabor ka tumamedisyon, isungaruting ka, ipaay ka na kami. Maraming salamat sa iyo, Jesus. Ubuhay na Panginoon, sapagkat dahil sa iyong muling pagkabuhay, buhay na walang hanggan ang aming tatanggapin. Dalangin namin ngayon, kami inyong pagpalain, kami inyong ingatan, kami inyong gabayan. O Ama, tinatalaga namin ang aming buhay sa iyo. O Jesus, ikaw ay aming itinatanghal. O banal na diwa, ikaw ang siya naming sinasamba. Maghari po kayo sa aming puso't isipan. Sa oras na ito, Panginoon, dalangin ko, ang sino mang nangangailangan ng kagalingan sa sakit, inyong ipagkaloob. Inuutusan namin ngayon ang lahat ng mga sakit na dumapo sa katawan ng mga kapatid at mga mahal namin sa buhay. Lumayas kayo, kayong mga sakit, sa katawan ng mga mahal namin sa buhay at sa aming katawan. Wala kayong karapatan na manatili sa amin sapagkat kami pag-aari ni Kristo. Inutusan namin kayo, mga masasamang spirito, lumayan kami. Lumayo kayo sa amin. Wala kayong karapatan sa amin. Sa ngalan ni Jesus, kami ay magaling na. Sa ngalan ni Jesus, kami ay pinagpala. Sa ngalan mo, Jesus, itong aming panalangin at ito ang aming kapahayagan. Amen. Amen. Agragsak ka, Kristiyano, idir intimag mo.
Kantam Alleluia ken ni Jesu Kristo. Namnama iti amin magbirong tulong na. Awanan tinayat kasken kuana. Nabiyag ni Jesu Kristo nabiyag. Kadwaan na kasaunak uray na inatidalan. Nabiyag sa lakad itet na. Damagam nuapay amok. Nabiyag dito'y puso. Kabsat, tiapo na ayat, ang Diyos ay mapagmahal, ang Diyos ay mapagpala, ti Diyos kat Diyos ti bendisyon. Pumayo kayo ngayon, at sa inyong paghayo, tanggapin nyo ang biyaya, kagalingan, pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kayo, kat awatin nyo ti parabor, panakaagas, kapya, manipod iti Diyos, itakan tagnanayon. Amen. Amen. Ti bendisyon ti Diyos eterna ken ka, para urna eternat pamilyam. Ti masak